sarap ng isaw pa. Where? Yan, paisa na. Nagdahan na. Wow, grabe. Good day mga ka-studio. Hello. Nandito kami ngayon sa dagat at maliligo po kami. Andito kami ngayon sa Bantayan. Yes. Bantayan, Cordova Cebu. Yes, andito po si Sax, oh. Hi. Yan, sasakay po kami ng bangka. Ayan, dyan po kami sasakay. Tara, punta na tayo doon. Grabe, sobrang init po ngayon. Yup. Parang first time ko pang sasakay ng bangka ngayon. Sige, sakay doon. Next time. Connect. So yan mga studio, papunta na po kami doon sa floating cottage dito located sa Bantayan, Cordova Cebu. Hello, Sax. Hi. Yan, grabe. Nanami sa bangka. Nanami sa bangka. Hello. Yan po, tingnan nyo po. Yan, doon kami papunta. Doon. Ang ganda po ng sky. Grabe, sobrang init po. Diri kabi. Na, tarong, oh my God. Hello. Yan, ito po yung driver namin si Kuya. Hello, Kuya. Yan, tuyok na po yung bangka. Ayan. First time namin dito mga studio sa floating cottage kasi bago lang to ba. So sana po na-enjoy o mag-enjoy kayo sa vlog na ito. Tapos hindi mawala sa atin yung kainan. Mamaya po magsusugba tayo doon ng barbecue. Tsaka mayroon din kaming dala na paksiw. Yan. Tsaka mayroon mga prutas. So yan yung the best part dito sa parang adventure natin, yung kainan. Yes. Alam, malapit na tayong muandar ni no? Muandar giday siya. Yan po yung driver, oh. Yan. Hello. Bi, tanaw Bi. So mga ka-studio, madami pa po kaming mapupuntahan na magagandang spots dito sa Cebu. Yes, adventure tayo. Oh. Ayan. Yay! Wow. Sax, oh, naglalaro sa tubig. Sax! Gamit namin ngayon ay GoPro. Yes, kaya okay lang po na mabasa yung camera. Pasensya kayo sa quality, hindi masyadong ano, Smooth. ay quality talaga kasi hindi yung camera talaga yung gamit. Oh. Yes, ayan, nabasa na ko. Woo! Ayan, ang ganda po. Yun o, mayroong white sun. Tuyo ko. Yan. Diyan tayo pa? Na may white sand. Ooh. Yay! Ayan po, oh. Meron po diyang floating din po. Ay, hindi. Mayroong cottages din dyan. Yes, ayan. Dadaanan na lang muna natin siya sa ngayon. Ayan. Saan ka naman? Okay na? Okay naman. At-check na nyo? Wala na ba ko ka-check? Okay, check natin mamaya. Yan, meron pa po yun, oh. Maganda dyan pang, oh. Maganda din dyan pang, oh. No? Oo. Yan, nakikita niyo po, white sand po. Yes, at dito sa pikas na side, yung mangrove. Yan, abot na kita. Are you ready, Sax? Yeah. Wait, oy, wait! You're so excited. Yes, I am. Ano yan, ano? I-silence mo saan? Okay, naaw sa miha, guniti pa ako na. Wait, no, Wait wait. lang, wait Sax. Hi. Nangurog ako sa hood. Ay, kuya, pala to.
sabi, wait, sabi. Wait, saka. Pwede rin tamlakay dito. Diyan ako cellphone mo, basa. Oh, sige. Ambi mo cellphone. Ah, Wait, saka. Makulong ka dito. Manayat mo. Wait, saka. yan, nandito na po kami sa floating cottage. So ito na. Wait, saka. Ito yung floating cottage na nirentahan namin dito. One day po is 2,500 lang po. Yan, meron ding para sugbaan. Wow! Dire, pwede magsugba. Sa si Kuchi! Yan. Tingnan namin mga tuta. Isa mo! Yan, sa gitna naman dito, mayroong ano, parang swimming pool. Sa gitna, ang ganda. Sus, grabe dito. Lakas ng hangin, no? So, ayan. Uy, yun yan, uy. Yeah, this is our puppies. This is Kuchi. And this is Nilio. Kuchi, Nilio. Kuchi, Nilio. Kunin mo na yung kalo mo. Na. Yan. Ang saya-saya ni Sax. Ayan, si standby. Excited na ding maligo. Oh, naka-TikTok si Sax? No? Yan, meron po sila dito mga life jacket. Yan po. And in case of emergency. Yan, meron din para sa bata at sa mga malalaki po ang katawan. Ayan. Ito sa'yo pa. Ano man? Malaki ba yung katawan ko? Yan, ready na po si Sax. Yan, dako ay kaldero. Ayan oh, grabe, hindi halatang lalakas namin kumain. Maligo na ka? Ay, kuhaon pa maka ng net. Narama, anong baon mo? Ayan po, ipapakita po namin yung baon namin. Ayan, meron kaming mga drinks at water. At dito yung ano? Ano yan dito? Official. Special daw. Ano kaya to? Uy! Uy! Ayan, yung baon nila. Merong red doors. Baka may malasing mamaya. Yan, bali na to yung ice para lumamig ba? Nangurog pa ka na kung tuhod. Oh, uy. meron yung prutas. Meron kaming mga prutas. Ayan po yung mama ni Brock. Hello. Yan, ito po yung kapatid ni Brock. Yan. At dito naman po yung mga lovebirds natin. Yan, si Ace Tambay at saka yung GF niya. Hello. Hello mga studio. Mahiyain po yung GF niya. Yan. Doon po sa likod yung kuya ko. Kuya, say hi. Kuya. Yan. Doon po sa kabilang cottage. Yan. Daming tao, no? Meron pong mga tao, baka merong may birthday dyan kasi marami po sila. Tapos yung kabila doon, yung isa meron din po pero konti lang sila. Yan. Oops. Ayan na si Sax, oh. Ala, sasama si Kuchi at Nilio. Kuya, kuhaon pa na ang net? Dili. Oh, dili, ana ra gid siya. Dili na siya ma'am, kay parang bata dili, maanod ba? Di mapasok na lang. Ah, Maligo nga, walay net. diri sa gawas. Oh. Ah, safe na safe po talaga itong ginawa nilang ano, oh, parang swimming pool. Yan. Na, sige na. Matugkad nimo dili. Matugkad nimo dili. Matugkad. Yehey! Ayan na po si Sax.
Dire. Na. Yan, it's barbecue time. Naon to ning mga kon? Pork. Ngano to buntika yon amo ni sige kon. Yan, grabe. Ang sarap-sarap nito. Mas gani? Ay, musiga na pa. Pero man. Barbecue man. Sabik asum. Pango, sarap tara magsugbas dagat. Niguman, salom na lang ta. Lo, kuyaw, Grabe, ang kuyaw. lakas ng hangin. Oh. Yung kuan kay naglihok-lihok ba? Yung floating cottage. Wala nang ano, pay-pay-pay, ang lakas ng hangin. I-check na to atong barbecue dire, barbecue man. Kumusta imong barbecue? Kapit ang luto, nagana nagluto. Oo, kadaghan na. Ayan, grabe. Ang cute kasi ng lutoanan, no? Oh, kaya matagal maluto. Yung bango na. Sobrang bango na po. Ito na po yung imumukbang namin. Ayan, oh. Ito pala. Ulo, ibalik mo. Okay, 3 minutes. Kanindot sa langit, oy. O sa sky, oy. Ayan, oh. Be! Yan po si Sax. Tugnaw! Wala! Kay baw na kamulangoy. Sige lang, oy. Na, practice. Na, sige, go! Yan, mga kastudyo, nag-arrange na po kami para sa mukbang. Ayan. Ito yung Nag-set lechon up na. paksiw. Yes. Ang bango-bango po. Yan. Yan po. Yan. Merong mga balag. So, yung setup namin is boodle fight. Masarap po talaga yung mag-boodle fight sa dagat. Dugan. Na, kuha lang, barbecue. Kulang na lang is barbecue. Ito na, barbecue. Chapan. Meron tayong ketchup. Naiwan yung ketchup pa. Kuan ramang Tommy. Ayun. Yung fruits namin, meron kami ditong saging. Merong kiat-kiat. Mga mangga. Yan po. Okay. Are you ready na, Sax? Yes! Mukbang na tayo. Basa. Nauna nang maligo si Sax. Hindi na kasi siya nakapaghintay pa. Wow, ang sarap ng isaw pa. Meron din po kaming atsara, oh. Sumi. Where? Yan, paisa na. Nagdahan na. Oh, grabe. Kainan na to? Welcome back mga studio to another mukbang. So today's episode po, nandito kami sa floating cottage po. Yes. So medyo landong kayo diri. Ambot na mga klaro ka na daw. Klaro na siguro no. So tara po, hindi na dagalin to kasi sarap na kumain kasi nasa dagat Dagat tayo. Pray mo na tayo na. Amen. Thank you, Lord. Naunta niyo. So meron Kain kami tayo. dito atsara, rice, paksiw, mga barbecue. Barbecue. Tapos fruits, mango. Meron din kaming sausawa na pinakurat. Sukang pinakurat. Tara po, kain po. Sige. Isaw ba ko? Isaw po dako. Isaw tayong lahat. Yan. Kain po, hinay na ka. Ito na tutumpan. Hinaya. Rice ba? Wala.
Sarap ng isaw, no? Sobrang hangin dito. Close po muna kami doon sa food house namin mga ka-studio. Chill-chill po muna kami ngayon. Lukar na. Yawang dami pa. Enjoy kami. Wings. Wow, wings. Medyo matagal na din tayong hindi nakapag-outing pa, no? Okay. Kau ano na? Rice na. Mama. Ang daming naligo ngayon dito. Dami pala nito, man. Tapos po nito, maliligo na po kami. Sarap ang hangin. Masarap. Ganda po ng hangin dito. Maganda po kasi parang once in a while ba na magbanding yung family, team building ng buong team namin. Ayan po yung ginawa namin ngayon. Yes. Chill muna. Ito po mga tuhugan ng barbecue, dadalhin po namin to. Mm-hmm. Diyan namin tatapon dito baka mayroong sugatan ba. Matunog. Sa dagat kasi ito, no? Saka maganda po kapag mapanatili talaga natin malinis yung karagahan. Ganda na dito, no? Dati po wala kasing ganito pa, no? Wala pang cottage, walang floating. Ay, wala bang floating doon noon? Bago ito mga kuwan doon. Kau ganyan. Doon sa kabilang cottage, along na po sila. Parang may Merong dala birthday silang doon? kuan. Bluetooth speaker na po, ano? Sarap eh. Hindi maubos to, ligo muna. Tapos babalikan. Balikan namin mamaya. Kasi nga. Nakulangan ako sa atsara pa. Lagyan kita dyan. Kaya ka ba? Okay na ba?
Nasok din siya. Ngayon nak. Ito naman sa akin. Tipsy. Fruit beer. Mango. Kira. Mango pa tayo. Meron yung saging oh. Saging? Sarap talaga kumain sa tabi ng dagat. Ang hangin ba? Saka para yung mga stress mo ba parang inaalo na ng kuan. Ng balod. Enggak pa ha? Hindi ako rin. Dito. Balik ko na ito nagkaon niya. Maligo tayo. Human. Kaon mo. Excuse me po. Busog na mo? So na ka, maligo na ta? Sure. Sinaw na ka. Nila yung service? Ah. Pakitin na sa tingin, boss. Mama na. Di, jalo mo kinilip jacket. Ayun po, swimming po muna kami mga studio. Oh, imo ka mas? Ayan o, mayroong mas. Magmas ka mga habang naligo. Nahulog, naglangoy. Tuyo ko. Sige, tuyok ka. Sige, tuyok. Hindi ka tuyok. Oh, na, sige, tuyok. Na, sige, ikaw, be, swim. Swim, swim. Swim? Oh, swim. Na, sige, go. Go, sir. Go. Dakpa ko, dakpa ko. Dakpa ko, dakpa ko. Ang ganda po ng dagat oh. Ganda ng langit. Uli. Blue na blue. Oh, dago ka balod. Yan, meron ni Haging ko ano. Oh.
Grabe, ang ganda ng kuha, no? Langit. Yay! We're going Uwi na po home! kami. Yan! Sakto! Bye-bye. Bye-bye! Bye. Talimik. Nindot kayo ang kuan oh. Sunset. Dari pikas. No?